liked you. And you were never lonely when you had to hold me. But now I'm someone new. Let me introduce you. Hey guys, hindi na ako si Afro Bicolano dahil sa aking kaibigan na si Mama Remy. So, ayan, mamimiss nyo kaya ang aking buhok? Saan ba mas maganda? Alin ba mas gusto ninyo? Yung aking pagiging kulot or itong unat kong buhok ngayon? Virgin na virgin ako guys, look! Oh, gumagalaw-galaw pa sa electric fan. Ang shiny ng hair ko. Wala dyan ginamit na wala dyan ginamit na chemical. Siyempre lahat lang yan ay sa kamay ni Mami Remy. Dito ito guys sa Sunflower Beauty Salon. Okay ba? Ano sa palagay nyo? Tinan nyo naman. Ang dali lang, parang feel na feel ko. Siyempre, hindi naman to permanente. Pinalansya lang ito guys. So yun. Uy, Mami Remy, salamat. Para naman daw maibang itsura ko. Para may remembrance naman. Pag maligo ako nito, mabalik na yun sa dati. Huwag kayong mag-alala, si Afro Bicolano pa rin ito. Kahit ang buho ko ay plancha. Plancha Bicolano. Okay. Thank you, Mami Remy. Mwah. Oh, diba? Ba, virgin na virgin. Woo! Woo! Feel na feel ko talaga. Yan. So dito to guys ha. Ang kulit kasi ng electric fan na to nakaalis sa... Mamaya bumalik na to sa dati. Wag! Wag muna. I-enjoy ko muna itong aking pagiging unat. Hindi ako si kulot. Ako si unat. Diba? Ayan. Kaya lang gumagapang-gapang sa mukha ako. Diba? This is love. Salamat ah.